Nakapang. Martina! Saan may palula ni Dibo? Halo, ano? Lama. Wala magtinto sa
Sir, tumbler mo na
Iya. Iya. Ya. Ay, mga doon na sila yun. Kung kahit ito yun. Ay na. Tubig daw. Andara pa muna. Oh, titi ka lang. Ay na.
Tasay ka na. Baka
Hindi ko na nakita. Sayang lang. Akala. Lahat.
Ito na si RD. Ay, mga Malaki na lang. Sabay mo niya bayad. Talikod. Lord, we pray for every people. We can speak and peace in our days. The God and help of your mercy,